So welcome back sa mga suki ko at sa mga hindi pa nakakilala sa akin. Ako nga pala si Sir Pen, ang inyong math teacher. At ngayon, ang pag-aaralan natin is all about completing the squares. Sa lahat ng hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe and share and like, comment, lahat na gawin ninyo para mas marami pa po tayong matulungan. Kapag share ninyo to sa mga estudyante, sa mga kakilala ninyo, tiyak makakatulong tayo sa kanila. That's the very purpose of this channel. Let's begin. So, meron tayong example dito. We have x squared minus 4x plus 4. Ngayon, ano ba ang completing the square? Ang completing the square ay isang proseso ng paggawa ng perfect square trinomial sa isang trinomial na hindi naman talaga perfect square without changing its value. Okay? Pero bago natin siya gamitin, bago natin gamitin ang perfect square trinomial, kailangan muna nating ma-identify kung ang trinomial nga ay isang perfect square trinomial o hindi. Ano ba ang perfect square trinomial? Let's say we have x squared minus 4x plus 4. Ang unang condition, kailangan yung first term at yung third term ay perfect square. So ano ba ang square, paano ba malalaman kung perfect square ang isang value or ang isang expression? Kailangan pag kinuha mo yung square root niya, ay wala kang putal na makukuha or basta pag kinuha mo yung square root niya, makukuha mo siya ng walang putal. For example, x squared. Ano bang square root ng x squared? Di ba x? Anong square root ng 4? Di ba 2? Ayan. So, ibig sabihin yung unang condition na first term and the third term na perfect square ay nasatisfy natin. Okay? May pangalawa pang condition. Kailangan, pag pinag-multiply natin ang dalawang ito, tapos, minultiply pa natin sa 2, ang sagot ay yung middle term. Try natin. X times 2 is 2x. 2x times 2 is equal to 4x. Ayan. So, parehas tayo ng middle term. So, yung dalawang condition na yun, kapag nasatisfy mo, ibig sabihin, ito na to ay isang perfect square trinomial. So, paano kung hindi nga perfect square trinomial? So, katulad nito. So, ang last term ay hindi perfect square. So, hindi yan perfect square trinomial. Diyan papasok ang completing the square. Paano natin siya gagawin? Okay, so kailangan matanggal natin yung 7 sa left side ng equation. Ilipat natin siya sa right side. So, mag-a-add tayo ng negative 7 on both sides. So, pag nag-add tayo ng negative 7, ang may iwan ay x squared minus 4x. Cancel na to. Equals negative 7. And then, kailangan na tayong mag-complete ng square. So, paano natin gagawin yun? Maglalagay tayo ng plus blank para dun sa third term. So, plus blank. Ayan. Pag naglagay tayo ng plus blank dito, maglalagay din tayo ng plus blank sa kabila. Kasi kung ano yung i-add natin sa left side, yun din yung i-add natin sa right side ng equation. So, paano natin ma-identify kung ano yung third term? So, kunin natin yung coefficient ng x. So, we have 4. Kalahati ng 4 is equal to 2. So, divide natin yan sa 2 is equal to, kalahati ng 4 is equal to 2. And then, yung kalahati niya, i-square natin. That's equal to 4. Ibig sabihin, ang third term na hinahanap natin, para maging perfect square trinomial siya, ay 4. Lagyan natin yung 4 dito. Then, kung ano yung ilagay natin sa left side, yun din ilalagay natin sa right side. 4. And then, simplify na natin siya. X squared minus 4x plus 4 is equal to negative 3. So, ito na yung ating perfect square trinomial. Well, we have y squared minus 3y plus 4 is equal to 0. So, tingnan muna natin kung siya ay PST. So, y squared, ang square root nito is y. Then, square root nito is 2. 2 times y is 2y times 2 is 4y. 4y ba to? Hindi. So, ibig sabihin, hindi siya PST. Okay? So, ngayon, gagawin na natin siyang PST. Mag-a-add tayo ng opposite ng 4. Kailangan matanggal yung 4 dito. Okay? So, we have y squared. Mag-a-add tayo ng negative 4 on both sides. So, we have y squared minus 3y. Maglagay na tayo ng blanco para dun sa third term na gagawin natin mamaya. Plus blank is equal to, cancel na kasi to, 0 plus negative 4 is negative 4, then plus blank. Okay? Kalahati ng 3. So, kunin natin yung third term. Kalahati ng 3 is 3 over 2. And then, square natin siya.
So, dun sa may sagot na 1.5, pwede rin naman, pero as much as possible, fraction muna tayo. So, 3 over 2 squared is equal to 9 over 4. So, 9 over 4 yung ilalagay natin dito. Then, negative 4 plus 9 over 4. Naku, paano yan? Fraction. Okay? So, rewrite na natin siya. So, we have y squared minus 3y plus 9 over 4 is equal to, so negative 4 plus 9 over 4. Tuturuan ko kayo ng trick, huwag kayong maingay, ganito yun. Meron tayong denominator na 1. So bilugan natin yun, multiply natin sila, 1 times 4 is equal to 4. That will be the denominator. And then we cross multiply. Negative 4 times 4 is negative 16. And then plus 9 times 1 is equal to 9 times 1 is equal to 9. And then we simplify. Negative 16 plus 9 is equal to negative 7 over 4. So yun yung sagot natin. Negative 7 over 4. Ganun lang kasimple. Okay? For example, we have y squared plus 6y minus 7. This is not a PST. Okay? So, tanggalin natin si negative 7 sa equation. Kailangan malipat natin siya dun sa right side. So, mag-add tayo ng opposite niya. Anong opposite ng negative 7? That's positive 7. So, mag-add tayo ng positive 7 on both sides. Para ma-cancel out natin to. And then, we rewrite. Magiging y squared plus 6y plus, maglagay na tayo ng blank, is equal to 0 plus 7 is 7 plus blank. And then kalahati ng 6, mabilisan na lang ha, kalahati ng 6 is 3, then square is equal to 9. Then, maglagay tayo ng 9 doon. So, meron na tayong PST. Y squared plus 6y plus 9 is equal to 9 plus 7 is equal to 16. Ito na yung sagot. Okay, so last, we have x squared minus 5x minus 1 is equal to 0. Same procedure. Okay, so hindi siya PST. Okay, so kailangan natin matanggal ito sa left side. Kailangan natin malipat doon. So mag-add tayo ng opposite ng negative 1, which is positive 1. So positive 1, mag-add tayo ng positive 1 on both sides. So mangyayari dyan magiging x squared minus 5x. Cancel na to. Magkakaroon tayo ng third term plus blank is equal to 0 plus 1 is equal to 1 plus blank. And then, kunin natin si 5. Anong kalahati ni 5? 5 over 2. Pag in-square natin si 5 over 2, magiging 25 over 4. So, lagay natin si 25 over 4. 25 over 4. Then, maglagay tayo ng 25 over 4 sa right side naman ng equation. 25 over 4. And then, we simplify. We have x squared minus 5x plus 25 over 4 is equal to 1 plus 25 over 4. Let's say yung 1 na yun, gawin na lang natin siyang fraction. Okay? Gawin natin siyang 4 over 4. So, 4 over 4, di ba equivalent pa rin yan sa 1? So, plus 25 over 4. 25 over 4 is equal to kapag ka-similar fraction, anong ginagawa natin? We just copy the denominator. We have 4. And then, add the numerator. 4 plus 25 is 29. So, ang sagot dyan is 29 over 4. Dito na lang po yung topic natin na completing the square. Sana natutunan ninyo. At kung meron pa kayong questions, please comment it down below. And kung natutunan niyo naman ang topic na to, paki-like naman yung aking video. Paki-subscribe na rin, share, at kung ano-ano pa para mas marami pa po ang matuto sa mathematics. Muli, ako po si Sir Pen, ang inyong math teacher na nagsasabing if you cannot change the world, at least make a difference. Bye-bye!